Ang surprise mo deliver ko ngayon ay magtutungo sa Poblacion District 4, Puso Rubio, Pangasinan para ating sorpresahin ang isang DJ Tommy. Wala siya. Bakit din ano yan? Wala po si Ma'am Janet. Picture mo na ako. Ay, tayo po. Yes. Ay, ma'am, regarding po dun sa package nyo na na-delay. Ay, siya. Yes, may katanungan lang po kami. Pwede po makahingi sa inyo ng ID? Taga saan? Oh my God! It's here now? Yes, Oh my God! Ay, nalililig ako ni Jericho. Hala! Asan mo ano? Ayun, dala niyo. Yes po. Ano? Oh, ito yung driver license. May picture na pa na. May picture pa ako sa i-travel ko na eh. So, ma'am, di na po kayo nagre-residence or hindi pa po? Hindi, babalik-balik na nga. Okay, so that is my Senior citizen card. Binabother ko na nga sila dun sa sa Canada kasi kailangan ko yun dahil dadalhin ko yun sa Japan, yung mga kasalubong ko yun. Kaya nga po, So, where is it now? nandito na po, ma'am. Dala-dala na po namin. Yeah, but Yung sa dalo. sandali na nga, anak, sandali lang. Nak, yung passport ko ha. Don't Kami naman i-picture mo kami. Kami naman picture. Kasi napasama ko sa kanya, mamaya ko sa kanya. Saka yung ano nang pamangkin ko Kaya inaano po namin makikita kasi nga po dito for documentation lang po, ma'am ha. Para po ano kasi po, very risky po talaga yung nakakasama niyo. Kasama That's right, niyo. correct. That's why I was so mad. Kaya Dahil po, ano, naghanap ako sa inyo ng IDs ninyo. Yeah. Proof na kayo po talaga si Ma'am Janet. I'm thinking po na wala naman po magiging aberya dito sa sa area ng... No. No, So, ma'am, ito po. Bukas na lang po, Ako ma'am. lahat ang customer nung. Pero dapat dun sa kabila, ibababa dahil nandun yung... Ma'am, may tinawagan kasi kami kanina. Hindi siya... Opo, ang sinabi, hindi kasi namin malocate ang location. Okay, Kaya, never mind. It's okay. Ang sabi nila, malapit sa pinapagawang barangay hall. Yeah. Okay, it's okay. Yun po ang sinabi sa okay, akin. darling. Okay po, sige. Ma'am, anyways po, it's your surprise. Happy. Oh my God! What are you doing? Oh my God! I'm sorry po, ma'am. Napagutusan lang po That's ako. not nice! But this is your surprise, ma'am. Oh my Happy God! 62nd birthday. Ay, naku naman! Happy birthday, ma'am. Ay, Who ganun did din. this? Ganun din ang ginawa niyo sa akin noon eh. Ito rin yata yun eh. Yes po, Ayan, ako ano, po di ba? rin, sir. Oh my So later on, God! ma'am, malalaman po ninyo kung sino po yung nagpa-surprise sa inyo. So bago po natin gawin yan, take a picture po muna tayo bago natin ipasok yung mga food. Nasaan na yung akin box na? Yung box ko! Ito Japan! Parang kayo rin lang, di ba? Yes po. Pandemic po noon. yan. Oh Opo. no! Ano may gawa na
Wala! Sino may gawa nito? Picture mo naman, baby. Ha? Sige natin. Sino may gawa picture? Okay po, ma'am. Later on po, malalaman niyo po Ayan mo na. surprise sa inyo. So, ilagay po muna natin itong mga food sa loob para po pagsalusaluhan na ninyo. Kawa! Malalaman po natin kung sino yung nagpapalala. But before anything else, we would like to greet you a happy birthday. And of course, kakatahan ka muna namin ng happy birthday. Sige, kanta muna tayo. So, pwede po ba makakinig sa inyo kung sino may lighter sa inyo? Pakisindihan po yung isang ano natin, isang cake. Video. Video mo, Je. Anong sinda natin? Later. Ito daw. Kanto niya. Kids, gusto na kayo? Halika kayo dito kasi kakantahin muna natin yung birthday celebrant natin, di ba? Alright. Sige, dito. Kanta kayo muna ng happy birthday, ha? Okay. Magtutulakan. Okay? Alright. Sige. Kanta tayo ng happy birthday. Tingnan mo. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Siyempre, mas mabilis at mas alain. 1, 2, 3. Dan mamaya magpapag-intro si Ma'am Janet Alright. So after Ma'am Janet, before anything else, may mga mag-message. Gusto lang na natin si Ma'am Pelna. Asan ba si Ma'am Pelna? Ah, wala pa, naliligo pa. Si Ma'am Judith. Sir Ricky, oh, Sir Ricky. Sige na lang. Yay! Sige! Sir Ricky, asan na? Sige! Sir Ricky, message po. To my beloved sister, I know you have a helping hand. Ah, yay! We love you and happy birthday. Thank you, brother! Okay, Sir Rudel! Sir Rudel po. Sir Rudel. Ayusin mo ah! Hindi yung gradual niya. Happy birthday, Sir Rachel po. Nasa Japan! Lagyan na po natin, ma'am. Okay, habang natin sa station, Sir J.R. din muna. Sir J.R. Uy, ay sus, tumalapit. Hello. Sa happy birthday. Matagal na panahon tayo nakita. I know. At tapos ito na naman. Iyak na sa Ay, mahaba parang yan! naiyak na naman ako eh. Mahaba yan! Happy birthday. Mahaba yan! Alright, so ma'am, yung ano natin kanina, yung voice message natin. Baya! Ang daming pagkain, no? Food. Jesus Christ! Ma'am Janet, ito po, birthday message po para sa inyo.
Si Jun. Si Jun. Yes po. Si paring Jun Rodolfo. Si Ma'am, sino po si Ma'am? Ah, si Delma! Yati! Yati Delma! Birthday message po para kay Ma'am Janet. Ah, Bedris. I love you. Happy birthday! Again Isa natin. ka, Ma'am? Pahingay. Again! Sagat na lang ipunto sa bako dito. Lagi na lang. Kasi manong Sabado sa aga. Maayo ka makakasal. ano, napakain. Magaling malingin mo, masaruras yan. Baja! Lagi kang tumuli sa akin. Tingin ko. Speechless ako no. My God. Sila yun, natandaan ko eh. Ba't hindi mo sinabi? Akala ko man hindi ko surprise mo kung sasabihin nila sa inyo. Sino yung Ayan mo. Sabi niya yung box na galing Canada. Sabi ko, ay naku, thank you, dumating. Ay, dumating na sana naman. Baja! Ala! Gulat! Gulat ka. Gulat ka. Wow, malutong ba ko? Malutong yan pag mainit pa. Mainit pa. Pero pag hindi na, makunat na. Pero masarap yan. Ano to? May nakasamang ano ah. Dahon na dahon. Ito mo sabi mo, nag-alala ka sa ako. Kasi plain kita. Ayan, yan na. Yan na. Nagkakasuplayan na. Yan ang mabigat yan. Flyer na. Wala pa, Ma'am. Hindi pa sumasagot. Okay po, Ma'am. I-reveal ko na po ngayon kung sino po ang nagpa-surprise sa inyo. Of course po, nanalo na Ma'am President. Siya po ang nagpa-surprise sa inyo. So, Ma'am, may message po para sa mga brothers and sisters ninyo and of course, sa lahat po na nagpa-surprise sa inyo. Thank you. Thank you. I say thank you. I love you always. Happiness always together. Ayan po mga kaibigan, success naman po ang ating pag-surprise kay Ma'am Janet. Unexpected po talaga dahil kanina akala niya talaga, tuwag-tuwa pa man din siya, akala niya ito yung kanyang package na manggagaling ng Canada dahil dadalhin daw niya sa Japan. Naglulundag pa siya kanina. Tinitingnan niya ako, sabi niya, ay talaga ba lang sila? Sabi niya kanina, pero of course, birthday surprise po para sa inyo. Tears of joy. Ma'am Janet, we wish you all the best po. Happy birthday. Next time. It's our words lang, Ma'am, napagutusan lang po kami. Alright po. In behalf of the surprise mo delivery ko po, yun po ang pangalan ng aming company. Ayun po, we wish you all the best po. Happy birthday and welcome home. Kahit na late na siguro akong bumati sa inyo ng welcome home. Mama, no, siguro matagal na. Ilang ano na po kayo dito? Ilang weeks na po or 3 days na lang pala. Okay po, mag-rest. So, happy birthday po ulit. And we wish you all the best po and God bless po. Thank you so much po. Bye! Thank you po. Alright kids, kanta natin si Ma'am Janet ulit! Another surprise po, of course, from the family. Happy birthday! Happy birthday to me! Marinig mo na sa Japan. Happy birthday to me! Happy birthday to me! Happy birthday! Happy birthday to me! Alright. Oh, thank you so much po sa kanyang channel. Salamat po sa buong pamilya po dito. God bless po. Iya po. Si Prissy! So, Si Bunso mo! dear Mama Janet, today
is a special day to celebrate you and all the amazing things you do. But I also want to take a moment to celebrate this special bond you share. All memories of cherish when I'm still at young age. We used to share simple things like walking and talking, laughing with our silly jokes, and most especially for always reminding me to clean and tidy up the toilets that reminds me of you. You are my most precious gift in my life, the times that connect us. Support us and bring us joy in good and bad. It's something that we can always count on and treasure forever. We are not perfect as a whole, but in our hearts, there is an imperfection. I feel so grateful you are my sister. You have been there for our siblings in helping hand, for all your sacrifices to us through life's ups and downs. You are my family. May your day filled with laughter and memories that will last a lifetime. And wishing you to find the true love, happiness, and peace. Always remember, I'm just 4 hours away. Happy birthday, my sister, and I can't wait to see you again soon. So that is the message from Mount President. So Ma'am Jana, any message naman po para kay Mount President? Ayan, so Ma'am President, umiyak si Ma'am Janet, and very thankful po siya sa kung ano man po ang nagawa ninyo today para sa kanyang special day. So once again, Ma'am Janet, happy birthday! So lahat naman po kayo ng family ni Ma'am Janet, dito po kayo sa harapan para mag-picture naman po kayo. Tara na.